It's time for DJ Rocky's Secret Files. Malagkit ang tingin sa akin ng bayaw ko. Itago niyo ko sa pangalang Cheska. At ito ang aking secret file. 21 years old na po ako. Isa akong dalagang masayahin, masipag mag-aral, at mapagmahal sa pamilya. And speaking of family, sweet talaga kami ng family members and relatives ko. Hindi nawawala ang yakapan at beso-beso sa tuwing may pagtitipon o handaan sa pamilya. Mula sa mga lolo't lola ko, tito't tita, papunta sa mga pinsan at pamangkin, ay merong kumustahan. At kahit papaano konting lambingan na talagang nakasanayan. Pero habang tumatagal, may napapansin akong kakaiba sa galaw ng taong tinuturing kong kapamilya. Kahit bagong additional pa lang siya sa aming pamilya. Yung bayaw ko. Para kasing may hindi tama sa mga yakap at beso niya sa akin. Oo, hindi tama yung pagyakap tsaka pagbeso sa akin ng asawa ng ate kong panganay. Ramdam ko yung lagkit at pagtatagal ng mga braso niya sa balikat at bewang ko sa tuwing sinasalubong niya ang pagdating ko sa mga family gathering namin. May mga pagkakataon pa nga na baby ang tawag niya sa akin. Na para bang akala ko baby sister ang ibig sabihin. Noong una, hinahayaan ko lang. Iniisip ko na baka sweet lang talaga siya. Pero unti-unting nag-iba nung nagkaroon kami ng mini celebration para sa 18th birthday ko. Doon na nabuo yung pagkailang ko sa kanya. Gabi yon ng aking debut. Nagkakasiyahan ang lahat nung lapitan niya ako para iabot ang regalo niya na cash sa akin. Niyakap niya ako at doon pa lang hindi na ako komportable sa bawat yapos niya. Pero ang mas lalo kong ikinagulat ay yung ibinulong niya sa akin. Dinikit niya yung bibig niya sa tenga ko sabay sabing, "Ano, pwede ka pa mamaya?" Nung una hindi ko na-gets kung anong ibig sabihin ng sinabi niya. Pero bigla ko ring na-realize na baka ang meaning niya ay ibinabayad niya sa akin yung perang gift niya para sa bagay na pakiramdam ko ay hindi ko magugustuhan. Nung gabing yun, nagpanggap ako na wala akong narinig. Medyo dumistansya ako sa kanya at nguminti na lang ako para hindi mahalata ng ibang bisita. Nahihiya rin naman akong gumawa ng gulo nung araw na yun. At isa pang ikinatatakot ko ay yung magsumbong kasi ang tingin ng lahat sa kanya, sa bayaw ko, pati yung mga magulang ko, mabait na tao. Paborito siya. Kaya alam ko na kapag nagsumbong ako sa kanila, mahihirapan silang tanggapin yun. Basta, mahirap ipaliwanag sa kanila. Baka sabihan lang nila akong OA o hanapan nila ako ng ebidensya na hindi ko naman maipapakita. Ay, pinalipas ko yung nangyari yun. Akala ko tapos na. Pero isang araw, habang merong birthday celebration sa pamilya, napansin kong lasing na siya. Kumakanta pa nga siya ng love song sa video game. Nagulat ako kasi imbes na ate ko yung hilain niya, ang hinatak niya, ako. Dinampot niya yung kamay ko. Hinatak niya ako papalapit sa kanya. Hinawakan sa bewang at kinantahan. Ilang na ilang ako noon. Pero ngumiti pa rin ako ng pilit.
at umalis sa pagkahawak niya para umupo. Napatingin ako sa ate ko at pakiramdam ko medyo nagulat rin siya. Parang dinedenay pa siguro ni ate sa sarili niya yung nakita niya. Nung gabing yun din, tinatanong ako ng bayaw ko kung may boyfriend na ako. Sinagot ko na wala kasi wala naman talaga. Pero ang mas kinabigla ko ay yung banta niya sa akin. Ang sabi niya, kapag nag-boyfriend daw ako, papatayin niya yung lalaki. May mga pagkakataon pang ang binubulungan niya ako. Ang bango ko raw. Tanging pag-iwas na lang yung kaya kong gawin sa ngayon. Hindi ko pa rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa pamilya ko. Ipinangako ko rin sa sarili ko na kapag may ginawa pa siyang mas malala, hindi na ako magdadalawang isip na magsumbong at lumaban kasi alam ko naman ang karapatan ko bilang isang babae. Eto pa nga, dati nagbagyo kami. Nagstay kami sa kamag-anak nila tapos yung banyo walang lock yung pinto. Nasa sala lahat nun tapos tanaw naman kung sino ang papasok doon sa loob ng banyo. Kung merong papasok, kaya alam ng lahat na maliligo ako. Nagulat na lang ako nang biglang tumunog ng malakas ang pintuan. Bumukas ang pinto at nandoon siya. Tapos biglang sorry siya ng sorry, hindi niya raw alam na may tao doon. Tapos ayun, umalis din. Buti na lang nakabihis na ako. Akala ko nga doon magtatapos yung experience ko pero hindi pa pala. Meron akong isang pinsan na napapansin ko ring may kakaibang galaw. Madalas siyang marong send sa akin ng mga text at request na para sa girlfriend niya. Tulad na lang ng paghingi ng halik. Raw ha? Hindi ko na lang pinapansin kasi kinukumbinsi ko naman yung sarili ko na wrong sent lang talaga siya sa akin. Nakahalata ko nga na tuwing naiiwan kaming dalawa, nilalapit niya yung sarili niya sa akin. Isang araw nasa sofa kami. Umalis lang saglit yung mga kasama namin, napansin ko na yung dulo ng paa niya ay dumidikit na sa legs ko. Kaya ako ang lumalayo at nag-iiba ng posisyon sa pag-upo. Pero maya-maya pa, ganun na naman siya. Sinasadya niya talaga akong dikitan kahit halos mapilit na ako sa mapilit na ayun, umiwas sa kanya. Ay, may laman rin yung mga tingin niya. Pati yung pagtawa niya sa akin. Kakaiba. Nakikita ko yung reaksyon niya kapag hindi ako masyadong nakatingin. Nakikita ko sa peripheral vision ko na tumitingin din siya ng malagkit sa akin. Ay. Marami rin akong experiences ng catcalling at pasimpleng mga hawak ng ibang kalalakihan sa jeep. Pero mas masaklap na merong ganito akong nararanasan sa sarili kong pamilya. Nakakalungkot lang na may mga taong gumagawa nito. Porke ba paminsan ay nagsusuot ako ng mga damit na medyo hapit o kaya'y medyo nagpapakita ng balat? Kabastos-bastos na ba ako? Alam nyo, iniisip ko na lang na kung tutuusin, swerte pa ako kasi hindi pa umabot sa alam nyo na yung naranasan ko o nararanasan ko. Pero kahit ganun, walang salita yung makakapag-describe ng trauma ng nararamdaman ko. Yung takot na maski sa mga taong dapat pagkatiwalaan mo, maiilang ka na lang at iiwas ka na lang. Sana mabigyan ng leksyon lahat ng mga kalalakihan na ugaliin ng salitang respeto. Sana hindi rin marinasan ng mga nanay, asawa, mga anak, at kapatid ninyong mga babae ang naranasan ko. Sana itatak ninyo sa mga isipan ninyo yung kasabihang walang silbi ang kagwapuhan kung wala kang galang sa kababaihan. Muli, ako si Cheska at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.